I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Sir Brian Esquera, Herman Emana Jr., Top 5. Okay, thank you, Frances, our TIMG, Ilapalo, Frances Tokyo, and of course, equally and distinguished Secretary of the Bayan, and the Administrator Pang Kapali, Mr. Glenn Bertig. Our ABC President, from Barangay Catalano, ABC President, Honorable President Uribe. Kapamilatan at liyabi ito, rin kita kami civil society organization, hindi lang participatory. Kaya ang local budget circular number 106, ang yung itakdahin tingkat, June 9, 2015. Kaya talaga research kayo, hindi ba kanito, na kaya naman ikataon may kaya kami seminar kami about the enhanced public financial management and assessment course for the local government. The rest of 7 pillars, dito na rin being CSOs. Para sa kailangan sinagmit and sinagmit requirements na kailangan ng sheet, lalo na rin peace and order, SIP, Kapalangan Auto Board, Surplus Association Incorporated o Incorporation. Nasa mo yung mga topside. Yan. Nag-iisa ka, no? Topside. And then, the Christian Ministry. Yung Apollo Christian Ministry. Siyempre, active na rin, tayo na rin. Mike Delta Force Guardians. Okay, Mr. Esquera. Boundless Association. Limandula. Task Force Agida. Organizations as kaya ka-picture yung gamitan mo, quota. Member na po ng local special bodies. So, bayo tayo po sa pita natin din certificates. Again, reiterate kung po yung nasasabihan ng Vice Mayor Peter natin that we need to accomplish everything, every detail na rin ginagabong accreditation so far as documentation is concerned. Mr. Richard Carayon, napayari ko natin kang numero ko rin Pangulo kung pang-opisyal na para organisasyon at sa pagtalang mga companies. Kaya may activity tayo tayo. Matakbo na yung video. Maka-video yung ganyan. At matapicture mo. Of your accreditation of the Sangguniang Bayan. Anyway, there will only be a few. So, ready to take Sangguniang Bayan. And then afterwards, Frances will explain kung ano na po rin ang activities tayo moving forward. Okay? So, sadya mo po yung karatas na minuta na yung sesyon ng Sangguniang Bayan in September 16, 2022. So, jadi po, may firma,
Resolved as it is hereby resolved that the Sangguniang Bayan of Palit accredits as it hereby accredits the following people's organization, national government organization, for membership in the local special bodies pursuant to Article 64 of the Implementing Rules and Regulations of the Local Government Code of 1991 BAS. So, kawa po maya kung siya hindi review, madali po mo tayo hindi para certificate, but at the same time, makakapagpapapapapap po. Okay yung kita. Para kung ano mo po ba? Ini, patang ni guy, limit dito, patang picture. Pero may mga limit dito kasi ito. Okay, so, Municipal Agricultural and Fishery Council. Tayo po kayo, dito po yung ngayong mapsins eh. Ng dugo ng mga guardians, niliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Niliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Saan maaasahan, walang iba yan ang tropang guardians. Nagkakaisa kaya't saludo ako sa kapatirang guardians sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan, ikaw ay dadalhin ito sa kabutihan. Dito ako kabilang sa naiiba, kasi ang guardians sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong, laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa. Hindi naghahangad ng kahit na ano, kami ay masaya na makatulong sa inyo. Kaya tuloy lang kung anong naumpisahan, ang magandang hangarin ng kapatiran. Ito ang guardians, ito ang tropa ko, hanggang sa huling patak ng aming dugo. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Ito ang tropang guardians, ito ang tropa ko. Hangarin iisa ang makatulong sa inyo. Lahat nagkakaisa dito sa aming samahan. Walang iwanan sa tropang guardians. Aming ipaglalaban kung ano ang tama, yan ang aming kapatirang kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula pa noon, at mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Laging nakasuporta sa magandang layunin ng pagkakaisa.
nagkakaisa, lalo pang pagtitibayin, lalong pagsisikapin, lalong palalawakin upang lubos na makatulong sa bayan natin mga Maginoo at nagkakaisa, katuwang ng Pilipino at ng bawat isa. Sa inyo,